Hi guys! Welcome back to my channel. So sa video na ito ay nagpunta kami sa Rose Garden Restaurant para i-celebrate ang Thanksgiving Day. Ang Thanksgiving Day ay sineselebrate dito sa Palau every November 25. Kumakain kami sa labas sa restaurant kapag may occasion like kung may mag-birthday, Thanksgiving at saka Pasko. Tapos nag-chip in kami para makatipid din. Ito rin yung way namin para ma-treat namin ang aming sarili, para din makarelax at makakain ng gusto namin kainin. Sobrang hirap maging OFW guys, hindi rin kailangan na trabaho lang din ang trabaho, kailangan din ng huminga namin at i-treat na ang aming sarili, ipapamper aming sarili para mawala yung homesick at pagod. Dito sa Palau guys, hindi pareho sa Pilipinas na maraming choices ng mga mall dahil maraming mall sa Pilipinas. Dito walang mall dito. So makakatipid ka talaga kung wala kang bisyo, kung hindi ka maluho, talagang makakaipon ka. So guys, I hope na mag-enjoy kayo sa video na ito. Kung meron kayong tanong about sa Palau or nag-apply kayo dito papunta sa Palau, just comment lang po sa video na ito or sa iba kong video, paki-check na lang. At huwag niyong kalimutang mag-like and subscribe if nagustuhan niyo ang video at i-on ang notification bell para pag may bago akong video, ma-notify kayo. Salamat sa panonood guys. God bless. See you guys on my next video. Bye. Thank you. I'm gonna show you all the path. If you want it bad, I'm gonna show you where it's at. Yeah, how you can get it back. Yeah, cause I ain't never done. I'll be number one. Working hella hard until I get just what I want. Yeah, rises like the sun. Yeah, fatal like a gun. Shooter's gonna shoot and I'm gonna shoot until I fall. Yeah, always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. Oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to win, yeah.